Tumpok-tumpok ng bangos, oh. Ito, galunggong po. Magkano tumpok? Ito boss, Ito, 100 po. Pag per kilo dyan, magkano? 200 pesos po per kilo po ng galunggong. Per kilo po ng galunggong. Kuya, salamat. Ito, nalaki, 300, oh. Laki ng hipon. Eh, si kuya, oh. Kumakaway si ate. Ito, hipon, oh. 300 po per kilo. Lalaki. Ito, pugita. 160 per kilo. Yan, lalaki po, oh. Jumbo size. 300 po per kilo, sariwa-sariwa po. Ayan po. 300 po per kilo. Sige po tayo mamaya, babalikan ko po yan. Pwede na to sa project site natin. Yung hipon ni ate, 300 per kilo. Ito, pugita po, 160. Ayan po, makita po natin. Te, salamat te, ah. Thank you po. Magandang umaga po sa inyong lahat. At nandito po tayo sa Malabon Fish Market. Kahit na masama po ang panahon, update po tayo sa kanilang mga paninda at tignan po ulit natin ang kanilang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. Tara. Bangos, tumpok-tumpok ng bangos, oh. Bangos po dito, oh, 140. Mga pandaing. Bangos, 140. Pandaing. Laki po ng bidbid, oh. Laki yan, bibig yan. Nahuli po yan sa dagat. Anong isda? Ganyan kalaking Anong bidbid. isda yan? Bidbid. Bangus sa dagat? Ito, buwan-buwan. 50 lang tayo, 50. Yung, yung mga ginagawang mga bola-bola. Ayun yung mga bidbid po nila, oh. Ginagawang bola-bola yan. Yung tumpok-tumpok ng galunggong. Yan po, oh. Marami pa rin po namimili sa fish market kahit na maulan po ang panahon. Yan po, oh. Medyo kumalma na po yung panahon ngayon at malabas na po yung araw. Yan po, tumpok-tumpok na galunggong po, tsaka mga tindang bang 140, 130, oh. Yan po yung mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market.
130 oh. 130 oh, isang piraso. Isa 140 dagupan. Tingnan mo naman sukoy oh. Oh, sariwa oh. Sariwa. Pwede yung pamalo kung sakali may makaalitan ka dyan. Tayo kay Idol. Ngayon lang natin napuntahan si Idol eh. Eh, bangus si Idol. Ayan oh. Ito po yung bangus niya oh. Dito po sa maliit, 130 isang piraso. Sir, mataas yung bangus natin ngayon, sir. Oh. Mataas. Mataas daw po yung bangus ngayon. Ayan po oh. Kasi baka eh. Maulan kasi ngayon. Kaya mataas ang presyo ng bangus. Hipon na lang pinakamababa ng hipon. Ang hipon po ngayon, no, 260 na lang po ang kilo. 260. 260 po kilo. Sariwang sariwa po yung hipon. Ayan po. Ayan, nakita po ni Idol yung kanyang paninda na hipon. Halin na kayo. 260 po per kilo. Sino habang maaga pa, tay? 260 lang oh. Salamat Idol. Ayan po. Tumpok po. 50 pesos. Kabila pa 2 pesos po per kilo. Ah, meron pa rin po tayo nakikita ang tumpok-tumpok na galunggong. Ayan po. Nakalatag po sa baba. Ito, meron din ang tilapia. Boss, magkano per kilo tilapia? 130 bossing, Batangas pa ng buhay. 130 po per kilo ng kanyang tilapia po. Taba oh. Ayan po. Uy, Batangas. Ito tilapia ni Kuya. Salamat! Thank you! Nangagan nyo tuwing linggo kayo, di ba? Bukas ulit, bukas. Ayan, may tinda po sa tilapia. Po si ate, yung nagtitinda po ng manok. Yan po. Yan po, mga nakarepack na po siya. 100 yung pakpak, 130. Ito po yung sinasabi ng mga backbone. Yung 100 pesos po. Yan po yung kabila, 130. Yan po yung pakpak. May mga gulay dito sa baba. Oh. Ayan, may mga gulay mangga. Makikita nyo po dito yan. Oh. Sa may gilid lang po ng fish market. Ayan po. Bakit ngayon ka lang? Day, salamat. Salamat yan. Pusin mo na. Ang mangga po, kalahati, 50 pesos. May tinda po siya ating ano, tawilis. Eh, magkano ng kilo? 120. 120. Bilis, Tapos, 120. silit po, 120 rin. Masarap po pang kilaw. Silaw, pirito. Yan po. Kilaw ngayon, ulat. Ate, salamat. Ito tayo. Yan po. Mga metawilis po. Kahit na masama po pa no, nakapaglayag pa rin po yung mga maliliit po nating mga bangka sa dagat. At may, kahit pa paano nakakahuli pa rin po sila. Kahit na masama po yung panahon. Yan po, mga galunggong. Ito, galunggong po. Magkano tupok? Dito boss, Ito, 100 po. Yung sa kabila po, 50. Yan po. Pag per kilo dyan, magkano? 200 pesos po per kilo po ng galunggong. Ah, kuya, salamat. Ito. Pusite, 230. Hipon po. Ayan. 280, 240. Yan po yung mga kanilang hipon. No?
30 po kalahati. Libre po pili. Tapos ng gulay, boss. Ito, nalaki, 300 oh. Laki ng hipon. Eh, si kuya oh. Ano, kumakaway si ate. Ito, hipon oh. 300 po per kilo. Lalaki. Ito, pugita. 160 per kilo. Yan, lalaki po oh. Jumbo size. 300 po per kilo, sariwa-sariwa po. Ayan po. 300 po per kilo. Sige po tayo mamaya, babalikan ko po yan. Pwede na to sa project site natin. Yung hipon ni ate, 300 per kilo. Ito, pugita po, 160. Ayan po, makita po natin. Okay, salamat tayo ah. Thank you po. Tayo. Ayan, may mga bangus na daing na po. Ayan po. Baka next, ano pa tayo? Magaganda. Magkanong isda. Bukas po yan. Kunti pa isda eh. Galing po Tayo, baguan. kabila. Tilapia Batangas. Ayan. Ito, may hipon po dito. 250. Ayan, si vlogger. Pumili ka naman, kahit paminsan-minsan. Shout out sa mga kuripot. Wala ngayon, walang mahal. Shout out, shout out, shout out, shout out. 250. 30 na lang, 250 na lang, 250. Na bro, salamat. Namin ang punan, boss. Tilapia Batangas. Sabihin mo, kailangan namin ng punan. Tilapia Batangas po. Kailangan namin punan, pasabog. Shout out na po pala sa Team Mandirigma at saka sa Team Wells Lando na project site. Yan po, mga nagpapa-shout out po sa ating mga kaibigan at sa ating mga kababayan po. Nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update ng kanilang mga paninda ngayong araw na ito ng Sabado. Ayan po. May hipon pa rin po dito. Malaki rin po. Tayo sa kabila, tawid po tayo ng kabilang linya. Mangga po. Pork po kalahati. Sa ubas. 50 pesos po kalahati. Ito lalaki po ng mga tilapia Batangas. Sir, tilapia, sir. Maganda, sir. Lalaki na tataba, sir. Yung hipon lalaki po. Magkano per kilo dito? 300 niya. 300 po. Sa kabila 250. Pares. Pares na. Mas malaki yun niya. Yung konti. Daming hipon. No? Ay na lang yan. Konti na lang ito. Ito 80 po kilo. 280 per kilo po ng hipon. Dito po sa kabilang linya. Kayo po rin taga-mami. Ayan po. Akin na lang to yan. 120. Ikaw. Yung labay hita. Oh. Isang sasabi ko. Kasi, pula po tayo na. Pinsan niya si Ana. Ayun ko, di ba bagong hiwa ko lang yan. Ayun, 130. Sandaan to na ay.
Tara, tabit tayo ulit dito sa kabila. Bigyan mo ako ng 4 na kilo. Bukod. Tag 2 kilo. Yan, bumili na po to. Ayaw kay ate ng hipon. Bali, tag 2 kilo. Dadalhin po natin sa project site para ulamin po ng ating mga kasama. Sikunan na namin yan. So, maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po sa ating mga kababayan. Salamat po.